Ala, uulan. Masyaallah. Ala, ang lakas ng ano, may bagyo day. Oo, nakulog. Ala, makidlatan tayo dito. Ala. Lakas, andyan na yung ulan day. Tawagan mo Pag na siyang umalis, doon na lang siya day. Hello? Hindi na naging. Wala ka na, ang dami ulan. Wala. Yung balay na ito natulog ko saan. Ay, ato pa basta na ining. Paghalin mo kaulan na dito. Naulan na gini, kakaklat ka ni, sana mo na, Hindi ka na dampe. wala pa yan, ako tuto nga. Dapat ko sa basta. Mag-iinsa kayo.